Sa paanan ng Mount Isarog ay may natatanging kwento na talagang magbibigay ng inspirasyon para sa mga manonood. Tumigil si Nicole sa kanyang pag-aaral para makatulong sa kanyang mga magulang ng trabaho sa bukid at pag-aalaga sa kanyang mga kapatid. Ang pangarap ay parang isang halaman na kapag inalagaan, ito'y magpubunga at magyayabong. Ayun, ay laki. Wow! Ayan. Nakamuti mga kaling. Pakita mo Nicole, ganun mo. Masipag na bata si Nicole at nagtatrabaho siya sa bukid kasama ng kanyang ina. Ano ba naging dahilan ulit nung pagtigil mo sa pag-aaral? Narapan po si mama. Ito ang katangian ng isang anak na talagang matulungin sa kanyang mga magulang. Papalang araw mga kalingap, nito tayo ngayon sa ulit kila Nicole kung saan ay dinaanan po natin bago tayo pumunta ng Daet Camarines Norte at syempre at para umattend ng birthday ni Papa Joms. Ito po si Jom Car Motors, kasama natin sa kaagapay natin sa pagbabiyahe. Salamat kay Tita Connie, kay Ma'am Connie Sanchez, maraming salamat po. Yan po at tara, let's go, punta natin si Nicole. Kung ano yung kumusta na kaya siya mga kalingap, kumusta na yung kanyang pag-aaral. At yan, ito tayo ngayon sa bundok. Marami pong mga tubuhan at ayan po, marapit na rin po yung i-harvest yung tubo na yan. Ayun, yung papa ni Nicole. Tapos si Nicole. Nagkakamuti sa banda. Doon. Ay, puntaan ko na lang. Malayo. Ayun po mga kalingap. Ay, layo mo. Ayun yata sila. Ayun. Mga ng kamuti. Ang lawak po ng mga lupain dito mga kalingap. Ayan po, pupunta natin. Andun yata. Nasa panan po kami ng ng Mount Isarog. At dito po yung akma ng ito, may mga kamuti. Magkukuha ng kamuti. Nakikitaniman po sila. At sila na rin po nagtatanim ng kamuti dito. Mga kalingap. Ayun o. Ay sila ni. Pwede ba dumaan dito? Mga kalingap, na dito tayo sa napakagandang paanan ng bundok. Ayun yata sila. Layo, ang layo mga kalingap. Yung nila Nicole. Ayan. Ayan. Medyo palubog na po yung araw, pero maliwanag pa rin. Ayan. So, tinuro ang tatay dito daw. Ayun, nakita ko na. Tabo! Mga maninikol. Nagkano kayo? Ay! Baka bawal tapakan to. Mga mani to mani. Kumpleto ng uy, si Nicole. Kumusta? Sa inyo pala to? Ganda ng mga kalingap po. Di ba ginugulit na yung talbos niyan? Pero pwede rin yan, ano? Oo. Ay, si Nicole, kumusta? Nicole. Nagano ka? Ay. Mabilis. Palagay itong ano. Kumusta pala? Okay naman po. Ginagawa mo? Ay, nagkakamote po. Ayan, ang lalaki. Grabe yun. Wow! Ayan. Paano mo nakuha yan? Pwedeng sample? May malaki pa ba dyan? Hindi po. Sample ka daw, Nicole.
Ay, pasampulin natin kung paano kinukuha ni Nicole yung ano. Ang kamuti, ang dami niya. Kanina pa kayo? Ay, grabe. Meron yan? Ah. Kayo lang mag-harvest nito? Wala lahat ang laman. Wala po. Wala, dito yata sa kabila. Kayo lang po yung mag-harvest nito? Ang lawak ng taniman. Ano po, nagpakamuti lang po yung may-ari kasi may ano na bibigyan. Ah, meron ngayon. Hati kayo, hindi. Ay, ang laki. Hindi po, bibigyan niya lang ako. Ang ganun. Kasi patol na ako nito kasi kunti lang naman. Ay, ayan o. Ayan o. Nakamuti mga kaling. Pakita mo, Nicole, ganun mo. Ayan. Tapos, Medyo gabi na po. Punta mo na po tayo sa bahay. tara, alam. Medyo madilim na nga. Medyo madilim na. Dami na, kanina pa pala kayo. Hindi po, ano lang, kanina lang. Ah. Kasi sobrang init kanina. Ayun, ngayon masarap mag ano ngayon, manguha. Malilim ano. Hindi po. O, sino yung nakatira dyan? Ay, kubo-kubo lang yan. Bahay nila. Ah, bye-bye. Kumusta naman sila? Okay naman, buhay nila. Doon po tayo lang. Mabigat. Medyo na. Kaya mo, Nicole? Kaya Ako ko. na lang. Kaya ko po. Kanya. Ayan. Ayan po mga kalingap. At ang ganda ng lupa, ano? Maganda. Huwag-hag. Ito talaga ang mas taniman ng ano, ng kamuti tsaka mani. Mga kalingap po. Saka yung mama ni Nicole. So, ilang taon din ba yan bago Ano po, ma-harvest? 3 buwan lang makuha na agad. Parang napapakinabangan na agad ano. Walang tanga, wala. magbuwan mo po. Meron. Ibig sabihin yung langgam ang ano ng tanga dito ano, ibig sabihin. Tanga sa amin yung ano, yung parang bulok ng kamuti. Oo, basta tanga baga sa Tagalog. Ayan po. Sa ano, sa ibang bansa, pag magsasaka ka ano mayaman no? Sabagay, sariling lupa din kasi nila yun. Oo, talagang hindi magugutom ano. Ito talagang ano pala, nakikiporsyento lang pala kayo dito. Mabigat yata ni Kuya, mga ilang kilo yan? Ito. Sabagay, magbagaan lang yan. Ito, kamuti din yan. Kumusta, Nicole, yung pag-aaral mo? Hindi naman, nabaga pa ako. Nag-ano ka na? Bakit? Nagtrabaho ulit po ako. Anong naging trabaho mo? Yung kasambay ulit po. Kasambahay? Kinaya mo naman, okay naman. Okay naman po, kaso pinauwi po ako ni mama. Bakit ka pinauwi? Nagkasakit po ako. Baka hindi ka hiyang sa trabaho na kasambahay? O si nanay? Bilis po. Lola ni Nicole. Ayan po. Ba malaglag ko yung ano? Yung malalaglag yan. Ayan. Kapagod. Ako, ha? Sige. Anong ko na? Iwa ba mo? Ay, grabe ang dami. Ayan o. Magkano namang kilo niyan pag bebenta? 25 po yung ganito. Aba, mura. 25 ang kilo ng malalaki. Ano yung wholesale na? Wholesale. Opo. Ay, hindi, doon na sa ano, sa market. Binabagsak na. Ganda, magaganda. Parang mga urig. Mga urig. Grabe mga kalingap. Ayan. Ayan, aalisan pa ng dumi ng Ayun. lupa. Sabi daw pag maulan pangit mangunang kamuti. Mapulot. Naputik. Malagkit. Nalagkit. Ano? Mapulot. Ay, mapulot po ang daga. Ayan. Anong grade mo na sana, Kul?
Grade 10 po. Grade 10, tumigil ka? Minto. Pero ngayong pasokan, gusto mo ng pag-aaral? Aral po ulit ako. Ha? Aaral po ulit. Mag-aaral ka ulit? Ito. Namiss mo siguro ang ano, mga klase mo. Yun. Buti hindi ka man kinakantsawan ng klase mo pag minto ka. Hindi naman. Naintindihan man nila. Hinihiwalay yung malalaki at ano, Iyo po. mga maliliit. Nakakalingit. Mura lang ano, 25 pesos ang kilo. Eh mga kawali, kung gusto mo ano, mag-order, marami pang hukayin dun. Sabagay, hindi pala sa inyo yun. Ano? Ano po, hindi po sa amin. Pero kung marito, pabayaran ako pag ano. Pag-hukay. Babayaran kami nila. Ganun pala yung mga ano. Labaran. Kaya, nakakaisang sako man po kayo. Meron pa pala sa dulo. Reject po, reject. Reject yan? As pag-reject sa inyo na. Ako. Ito yung pambenta. May mga reject nyo pala. Ano? Talagang ang mayroon namang kulay pula niyan. Ang kulay niyan. Meron po yung tinatawag na Tres Flores. Tulad po nito. Ano tawag niya? Bulok na. Tanga, may tanga. Bansod. Punsod. Tikbubuk-buk. Lapa. Ano? Epuhan talaga halin. Trabaho mo, nahirapan ka, nagkasakit ka. Hindi naman po mahirap kaso po nagkasakit po ako ng isang linggo lang po ako doon. Tapos sabi po ng lola ko, pumayat daw po ako. Hindi na po ako bumalik doon. Kaya ano, naghinto ka na lang. Hinto ka sa pagtrabaho at pag-aaral, hinto mo rin. Ano? Pero nakasweldo ka naman doon sa pinagtrabaho niyo. Oo naman po. Binayaran po yung isang linggo kong. Isang linggo lang, magkano yun? Hindi ka pala kasang buwan doon? Hindi pa. Hindi na po kasi ako pinabalik doon ni mama. Ito maganda ang gulo dito. So, ngayong pasukan gusto mo na mag-aral ulit. Hindi po, aral po ulit ako. Kasi yung si Jomong mag-graduate na yun eh. Ay, yung silit pala, silit, grade 6. Ano, si Jomong may honor. With honor. Yan. Kanina pa pala kayo nagkakamuti kanina. Munti ko pang hindi mahanap yung lugar. Ang layo din. Yung manian, doon din may-ari niya. Yung mani. Ayan, mag-harvest din si Nicole ng ano, siguro ng mani. Hindi pa naman po yun harvest. Pero malapit na bagay na na. Oo, malapit na rin. Kasi may laman na. 2 linggo na lang yun. May naitim na yung ano, yung dahon. Yan ang ano. Sana ano, makita ulit to nung ano, nung sponsor mo na gusto nun ano rin parang pag ano, patuloyin ka rin sa pag-aaral. Ikaw po, kumusta po? Okay lang. Pabalik na naman ulit ng dait. Tapos sa 13 balik na naman dito sa Sa tinambak. Tinambak ko. Ganunan lang. Ayan, kwento ka na kung ano yung mga nangyari sa yung ngayong ano, yung mga naganap sa iyo. Ba't ka ano palang dahilan ka nagtigil ka sa pag-aaral? Ano po, nahirapan po kasi si mama noon. Tapos sabi ko po, mag-ano na muna po ako, magtrabaho ulit po. Tapos pumayag naman po si mama. Tapos mga isang linggo po, nagkasakit po ako. Tapos sabi ko kay mama, uwi muna po ako. Kasi hindi naman po ako makapagtrabaho noon. Tapos nung umuwi po ako, sabi ng lola ko po, wag na daw po akong bumalik kasi pumayat daw po ako, imbis na tumaba daw po. Ngayon nga, medyo taba-taba ko ulit ngayon. Yun. Na po, bumalik na po yung Nangitim ka lang. Bakit ka nangitim dito sa bundok kasi mainit na. kaya po lang pagkakamuti yung baga po. Ha? Pagkakamuti namin. Ayo, mainit talaga. Iitim talaga po dito. Ayun, may ang dami pong kinamuti nila. Ayan. Sana makapag-aral ka ulit.
may mga mag-sponsor sa'yo. Ano? Yun po. Baba kasi nung ano hindi ano kaya yun binalag kita ngayon para ano sakaling may tumulong siyempre dahil hindi naman kayong katulad ng iba na umaasa lang, di ba? Talagang nag-ano kayo, nagsasakripisyo rin, magtanim. Ano yung kayo na rin po nagtanim niya? Kayo na rin nagtanim? Ha? Ay, kasama siya. 350. Ayan. Yung mga ilang pag hinarbis yun, maraming ano yun, anihin. Ano? Marami talaga po. Marami na po doon na ani namin. May ano, dito. Pagpasensya mo nito. Kunting ano, biyaya. Salamat po. So, basta ano ka lang. Alam ko naman ano, matulungin ka sa magulang mo. Matutupad mo yung pangarap mo, di ba? Ayan. At diyan man nagsisimula yan. Yung marami akong makakilala na ganyan na dati nagbubungkal ng lupa, nagtatanim. Ngayon successful na. Mga nakatapos na ng pag-aaral. Ano? Yun. And Nicole, ano, medyo ano na kasi dumidilim na. Ano? At sana makabalik ako dito at may good news pag balbalik ko. Ano? At yung mga dati nag-sponsor sa'yo ay muling makita yung video mo na yung ano ba nag-aaral na ikaw nag-sacrifice. Breadwinner pala. Ikaw pala yung breadwinner dito. Yun. Sige Nicole, ano pala yung masasabi mo? Kumbaga naging experience mo na rin yung mga ganito. Ano yung pwede mong sabihin sa mga katulad mong kabataan? Huwag po mawala ng pag-asa. Katatag lang po. Pero nung tumigil ka ng pag-aaral, di ka man nawala ng pag-asa, no? Hindi man po. Kumbaga sinakripisyo mo lang yung pag-aaral mo para makatulong sa magulang. Yun. Yan po mga kalingap. Sige Nicole, baka makabalik ulit. Ayan. Masulpot na lang ulit ako dito. Sige, bye-bye. Ayan po si Nicole, bye-bye. Sige po, mapadait na ako gabi na. Oo, diet na. Salamat po sa pagbibigay. Ayan. Yung mga kamuti. Baka mabutan din natin yung mais. Ano yun? Manok. Didilig. Buti may tubig pa rin kukunin. Ay, may abono na yan? Dapat konti lang. Ano? Kalabasa pala. Kala ko, buti hindi ko natapakan. Kalabasa pala yan. Ayan, nakita niyo ano yun? Pinatanim lang din kayo? Yun po. Tapos ganun. Ayan.